Di ba? Makakita ako. Hindi. Tingin ka sa kaliwa mo. Yan. Kanan. Kanan mo. Yan. Yun. Tingin ka sa kanan mo. Baka kasi sumabit kayo. Balik ka ulit. Ako naman. Ako na. Umaya ka na ulit. Siya daw magdadrive. Sige, abante mo ulit. Abante mo. Tingin kasi diretso. Diretso yun. Diyan. Yan. Sa taas. Tras mo na ulit. Tras mo na ulit muna, huy. Tama kakalabas na. Ayan. Tingin ka na tingin sa camera eh. Hindi siya tumitingin. Nag-drive ka, tingin ka na tingin sa camera. Kita yung kamay ko, sira eh. Hindi. Sige na, saka na. Saka na. Okay, daddy naman magdadrive.